Tawa si ate. Oh. Oh. Yung laki ng pagbabago ko yun, magaan. No, di ba? Pati yung ano ng ulo ko magaan. Dito yan, Oo. Relax lang dito. Pugo. Ay. Relax. Ay, Sa yun. inyo masakit eh. Ito eh. Ito. Nag-unat? Oo. Nag-unat sila. Ito kasi ito may ano ito eh, mabigat ito masyado. Nag-unat na te. Oo. Kaya umaray ka. Sarap, oo. Yung likod mo te. Okay na po. Wala nang problema. Wala na siya, ano na okay na ito dito. Oh. Sige te. Yung, Thank you po. yung aking ano, yung pakiramdam dito banda sa likod tsaka sa ulo. Relax na.